Gandang araw, tayo magsisimula na para mag-aral upang hanapin natin yung ating the one important information at gusto nating makita at gagamit tayo ng VLOOKUP at ituturo ko na rin paano mag-combine ng text at gamitin ang $sign sa cell. So tayo manood na. Huwag nating kalimutan mag-subscribe sa ating channel at mag-click ng ating notification. Ang gusto nating makita ay ang average ng isang estudyante. So, okay lang pag konti lang yung ating data ay kung medyo marami. So, mahirap yun, di ba? So, gagamit tayo ng function na tinatawag na VLOOKUP. So, ganito paggamit. Pwede tayo magsulat dito ng function o pwede tayo magsulat dito ng function sa ating formula bar. Ang gusto ko ay ang ating average. So, medyo babaguhin ko yung format nito. Dito ko siya ilalagay. So, right click, format cells. Kung gagawin ko siya number, 2 decimal, separated, 1,000 separated by comma. At gusto kong medyo baguhin ang kulay niya. Ito tayo na. Ngayon, ang VLOOKUP ay ang syntax niya ay equals VLOOKUP. So yung syntax niya, function niya. Kaya dito natin yung function VLOOKUP. So, i-choose ko to. So, click OK. So, meron siyang, makikita natin meron siyang 4 na arguments, no? Lookup table, ang ibig sabihin, saan siya titingin ng gusto niyang hanapin. So, ang lookup table natin ay makikita natin dito. Titingin siya sa last name. At pag nakita niya yung last name, kukunin niya yung average. So, last name, ang cell name niya is B3. B3. Saan siya titingin na tables? Pwede natin isulat yung simula, which is B3 hanggang matapos, or click and drag natin. So, table array hanggang matapos. So, B3 hanggang L102. Ano ba yung column index? Ang column index ay pang-ilan siya na column mula ng kinuha natin yung ating B3, yung gusto nating makuhang value. Halimbawa ito, last name is 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, pang 8 siya. Muna pala. Dito tayo pipili. Dito itong sulat tayo sa 1. So, dito tayo pumili last name. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, pang 8 siya. Yan. Ang range lookup, ibig sabihin ng range lookup, ay true or false. Ibig sabihin, pag false, gusto natin yung exact talaga. Pag true, pag hindi niya nakita, kukunin niya yung pinakamalapit. So, mag-estimate siya. Gusto natin exact, so, false yan. Kapansin niyo, 78 points. So, nag-finish niya. Click OK. So, based sa ating data kanina, so, B3. Tumingin siya sa B3. Diba? Yung ating last name. Pero gusto kong ipasok yung data dito pag hinahanap ko para dynamic siya. Dito sa cell na to, ang pangalan ng cell na to is N8. So, itong N8, papalitan ko to N8. Click OK. Papansin nyo, wala na siyang makita. Pero pag pinasukan ko to ng name, halimbawa si Williams. Si Williams, lagyan ko ng kulay. Si Williams, ang kanyang average ay 57.75. Williams. Ngayon, pag pinasok ko yung si Williams, yan. So, yung ating the one data that you want ay makikita natin. Ganyan ang gamit ng VLOOKUP. Ngayon, magkakaroon tayo ng problema. Pag halimbawa, kung ang apelyido ng isa ay dalawa, katulad nitong si William, si Brown, at meron siyang kaparehong Brown rin. Si William Brown tsaka si Elizabeth Brown. Tingnan natin. Hindi ko si Brown. Anong nakita niya? Yung una lang ang pinili niya. Kung gusto kong piliin tong si Elizabeth Brown. Ang pinili lang niya ay si William Brown. Pero si Elizabeth Brown hindi na pinili. So, ano gagawin natin? So, kailangan isama natin ang pangalan ng isang tao. Paano natin gawin yun? So, ngayon, tuturuan ko kayo paano mag-combine ng name or text. So, pansin nyo, nag-add ako ng isang column. Okay. So, nag-insert ako ng isang column. Paano ko yung ginawa? Balik ko ulit. Ulit natin. So, punta ako sa C. Insert. Gagawa ako ng isang another column, full name. Ngayon,
turuan ko kayo mag-combine. Gagamit tayo ng symbol na tinatawag na ampersand. So, ganito yan. So, dahil gagawa tayong formula, gamit tayo. Equal yung last name, P3. Kukumpay natin. So, pag gagamit ka ng text, dapat yung double quote. Lalagyan ko ng comma, space. Diba? Last name, comma, space. Ikakabit ko sa kanya ang first name. C. Okay? Click. Miss James. So, gumamit ako ng ampersand. Okay ako. Gumamit ako ng ampersand. So, autofill. Enter. Cross. Enter. I-drag ko siya. Ayan. So, Smith, James, Johnson, John, Williams, Robert. So, dito na tayo kukuha, hindi na last name. So, ito na yung kukunan natin. So, ito yung dahil kukunan natin. So, ito magiging 1, 2, 3, so, ito na yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, kanina is dito tayo. So, ito yung 1 natin. No? 1. Ay, naglagay ako. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, pang 8 siya. So, ngayon makakapili na tayo ng full name, no? So, kanina, si William Brown ang nakukuha niya. Ngayon, si Elizabeth na. Pasok ko lang yung Brown. Tama, Elizabeth. So, kukunin na niya si Elizabeth. Tingnan natin dito. Si Elizabeth. At ang kanyang average ay 65. So, tama na tayo. Pero gusto natin ngayon, gusto ko rin kuhanin yung kanyang status. So, ito'y pang 8. Kanina column. 8, 9, 10, 11. Gusto ko makita itong 11. Pwede natin ipasok ulit yung formula natin o kaya parang hindi na tayo masyado magbago. I-click and drag ko siya, no? At mag-autofill siya. Puntahan natin. So, magbabago lang tayo dito. Pansin natin, nang nag-autofill siya, tinago niya yung relative cell sa 09, C4, 103. Sa original, 08, C3, M102. So, para itama ang ating formula, so yung 09, gagawin kong 08, C3, so, iyan yung tamang formula. Medyo siya
tedious. What if kung gusto ko bang kunin, mag-click and drag pa ako, no? Kaya mga gusto kong kunin column. So, paulit-ulit na lang ako. Isang way, ang gagawin natin, babaguhin natin sa original ang ating cell at gagawin natin absolute. Pag lagyan mo ng absolute, ay hindi siya magbabago pag nag-autofill tayo o kaya nag-drag. Lalagyan natin siya ng $sign. Absolute. $O $8 $C $C. Yung column tsaka yung row nilalagyan ko ng dollar kasi ayaw ko magbago. $M $102. So, i-click ko siya. So, autofill niya, drag ko. Ano babaguhin ko na lang? Yung column number. Mas mabilis. So, pakita na. So, medyo pagagandahin lang natin yung ating presentation. Lalakihan ko to. Susulatan ko siya ng full name, average, status. Gagawin ko siya. Range ko, gagawin ko bold. So, yan ang ating lesson ngayon. Ang VLOOKUP, pagkukombine ng text at paglalagay ng dollar para gawing absolute ang ating cell pag nag-autofill o nagda-drag tayo. Reminder lang po, for you to watch all our videos and to be notified pag may bago tayong uploaded na tutorial video, please click and subscribe the notification button. And thank you.